strong ara emotion geng. Sinagi ko na naray nang binitatan tayo na ako kanet kotaya pa. Tepaya ko na tiyakin na men hate someone tay tiyakin na patigin detay. Oy nagi ro warara ara mission na rin ayat nerare. Sinako na narin sa pawayan ako ya. Tepotan na meta. Awan ako na neben narin tawroy. Itiyakin na gineben na rin tamerwa nanura. Kanesa ki ko na narin tamerwa nanura. Oya ki ko na tamerwa na be aron nararita ki nakuya na be ara communities king. Alisin ako na nuwata yay te merirung. Ita ko na teka te toki tari ina ko ni menay dari kina ni bene utay tenuan at tera ana session ni yay nanun te bikin terari ana topic ayo. Oy inang nawata usisira pay yara ari itang idia roy panog on nakataya na baka na yay awara kay kaspo mangaya. Awan de bayan ang kakawag. May buwan kon terari terari terongorong ayo. Oy te kina bayan ang kakawag terari sinanin Korea. Kanas ko na din Korea, ni ko na nupogi arora. O sinatoka ni kay aramishin, narari na success. O sa taya ba, agi ko na nakuroy aron narawagin ni kabene. Metire ng kakawag, itiyagi na ginabe pati unit sige. United King, anya ng kakawag. Inayay, sinurya na rekaresa. O inurya na ben naramaguri pantabitay. Ako na ni mga agi adirari, tinano ya sito wana yay king. Baka nestang dia ngaira bana roido ya rayang ngaya nang kakawag nanora enang kakawag jarare tenan na sito wana geng sinabubuota ki roy ana sito wana rarare aramishi na sinamena yai anagi ko ko ngaira re kain jarare te group ar simana ngayai ita ko ba wande tabe nang kakawag ki kana re karesa kana stang dia basna rare sinai bisi na no ya te botan no meta sinariya mo na nakamerungira ay po ni ngaira mo ay mga na sinosin ako sagi ko na nagkarora makuri o sera ari agi merurung na ba ngaira rayang ogeng ay kanya pa yan ang kakawag ya ngay ko nandan sa pawayan ti pakantay ay inang walire kita tay mesi kakawag sinakamerungiran tayo na ko awan ako na ba ni merurung tirare kanya community sari sinana ko yay ni ko na nuwata rayaw ti ay ita ko basi ngayan akam dapa. Haya, hirara pa di direkta ibukin na message na ko ira na rong ana update to na ibukin di kanuan na ba di temana nga ana ko ay ki tara pa sinakana ko kanina ko na personal ministry ki and service ko hirara pa Haya, kanabawin tameron tita tapes nang to kay inang karapara pang kaya kunana pendigaw tayo spa Ari sasan kunan kadaki inanon kagyuan di SPD for Christ. Ayo to wana di experience ro rangay day ka saspa din na ko inanon derana. Inanon dinan neka kin training ay kay. Oscar paya aralitas ngaya kunan kadikya. Ara opportunity pasin ako na len pay ka sagi siswain din na ko inanon na on natay. Away kay kan tabi wa pay ka nga itangidian kan siya itaw papunangin na apenin ran. Apenin san na ko bega si penin buroyay. Naruntuwa na. Hane tamin irang karapara ba ire kena peutay ran. Ndabe tam na meti TTC president tuware president Elton na ay irang karapara beri kautay na penin na mangay ka nga si pen na ko ngay ra kain diran. Personal ministry si penin ni Vityak. Pasin ako na betam na imeditiran. Tiberestin sa iyo main na ko nang kinang gipan ako, okay? Ay kan ni Beka nga iringi nano ras penupenin sansia. Ngaira mera arakura kay. Beka isiya dito wayo ka nga ipenin nanganira. Tinantiya ka kan sina both in the mission. Sinanin ko riyan the mission na one to one at tapaya. Motivate na. Ay kataya noki metinin ko riyan no ikangan ikatayan dana. Nipon target na mo pananin ko riyan kawari house. Ibon start mo mayro. Awan da pa ya nga hindi nga ginana nanateten ko. Ato wana sinoni mekina temisin na sanga na giron dia so ayo papon temir ko. Ano na temmakuri ayo kana sosina ko. O sinatay ya pata pa ya bubura to koira. O sinatay ya Jesua ekona paibukina papon ngaya takamimi kito takakay. Ako na meron na ko pain kapen ay kami to. Tuwan na petiya ka nga emotivate na inanon anatya ka de misina de ayo kete president sa iyo
tetekan ya kan. Te makuri ayo, kita misi na yo. Yan ang agency, yan ang katabiak. Ada nanu nakanji karesa, ya tahu ti mesu, ya tahu ti oriori, ya tahu ti vene, ya tahu ti takataka, ya tahu ti menan ti tapu yang ngoroi. Antira ke, pa yarang katabiak jerong ai, pa yarang tangi dia Yesus kannoki. Awan jerong motivate na ina, tangi dia panasya na koimi. To wana ti tekan na ba, tekan na kipa. Sinatipend yon Yesuan singaya. Ada nanu sinatipend yon Yesuan singaya na iron na tekan na education director. Sinatipend na natiakat Yesua. Pai bukin na patirana, ngaira ay kay sininiaki, ngaira Mamaten te boki. O yay rura te pai norak, inakatu kay yakanga kanjon na bay. Takawawan, nimena kangan diri ay inoria na pai non dayan. Sa panwarwar inon na resebesku, o sitiskas kanuan na resebesku. Akam di yakin na kanuan na mi sebesku. Tuwan na pai yari nga nano, irang ni mimi o irang inukupera ko. Pangaya di sabes ko ada kang kami tapaya ibukin dakwa day. Kamasan na taya koroy at yay ni. O ane na yun ni koroy di sabes ko di tayay. Nina action. Niyay ngaya di koroy di sabes ko ngaya kam di yagin na ikaw ay. O niyay itagin na testimony ki yang anagi. Miyo ko na pena koroy di sabes ko ibukin dakwa tayo. O tago chay ni ipon nang rawawa tayo koroy di sabes ko. Ato wana tapay, ikurin na kikuna ayay, pusmayan, karawan di sabes ko ayo. Payataya, kanga irota hindi, kanga, yay tiyang tuwan na erosa. Manigay itak, tuwan na tapay, ito kan kayay. Isa dabo kayo, isa diriri yan. Panigay, iya gitu kimente tataro. Iya pun tataro na may muana, nigarukwa, ipen yan ang makuri. Silang nagkakabayagi. Pasiben hindi yakin akanuan na ng makulit yan ay. Ayo, the challenge na ko mi ay ne. Chay, ngami ay ne. Tayo pa, akita pa yakan ko na. Nikamay nga chon na bayo, hindi niya kan chon na bayo, on ko tayo kan chon na bayo. Ngay niya na action. Yung kuna hindi niya kan tismong chon na bayo, mirun na yo. On kami, era kay kam na ko na. Kam ko na ba? Ngay ako na niya. Niya ko sa. Yung kuna, menmakan jatatar. Ay kay tinanay tabi way ka idinano nanap ananon di pay ka isi ide yakini ikan kangaron wuta kin Yesu bako nakangan wuta Yesu nakon ti soni mekidemen na ko resa de grisan de muslim o kan pay ka ngasi ide yakin na pay aron kunakangan nipas karawan ke ano karawan na diran de ana structure diran ti evangelism kanayawak o kan pay ka nga sila yakin na ba inon dirana inon diriri yan harun karawan te farming cycle ada kang ngaya dia kamapun sana ben yakin iro ya araditas harun kaputan ke kapunganan de method that the farming cycle penari para pain katawroy mind the best for Christ akan ne tinandiri kang itangi dia pan ikosa pa sila yakin ni nan tatayari may sila kirari kinakan Ibukin kita ya orang nuari erik, erik ini pera tayin guys semua merah korak. Orang diri ya rasa diri, awan ni dapat tuan nak great demen. Matiran way ya kay forward pasti nakanga. Engkau tuhan kaya kin, nakanga sukses ada maku remind the best for Christ ay may rayo. Awan tu ya sinakapungan natin metetan, sinamakuria, sinaprepare, sinasow, sinaunikia, sinacultivate, sinarana. Sinakawakin na, sinakarawa Chavez kaya sinaunigia. Tiraron karawana, away kayaron karawana. Tiraron makuriya na, away yun tapayan ang kakawa kaya sinakaroy kanji karesa, kakao. Ang kanas karoy ayo inanon na karesa. Ang nasuang kami, ang mimay sa rin, obuy damay sari, o nungaon, inara kayo ano nangaon. Nga nakam karawa, demete tayo. Akam na hindi ang tataro. Tumuan, kam natataro, merami inumakuri, ay kangaya kayo na misim, kaya kanji karesan kapen. Pahay na they bobwok, meron ni maguri. Amara ke mga iya. Di ba ayat po ni pay ayo arom na arom na ko iya. Di ba ayat po ni pay mata. Kau ngaya na konti wawaki ke. Akan ni pay ka kung nakadikira kay mo ke. Takawawa tiraron unika na. Ungura na kon na yakaraki. Ayo daman pa yan ang kakawak ngaya. Ayo arom na ko iya tukura kay kuna kasko at tukura iro ya.
naman kami atatarik kapara ubude. Tuman pa ko natataro. Metukura kya kan. Ako ngiri ko na punta taro pa. Kuna ibugiya to kura kya kan. Si Tutan. Ya po tay may kay. Tatawan na si Idaya Tutan na tay. Ngaya. Tiraro nun ka na sinanakon na. Sinanguran na yakarak. Sinadeta yakarak. Naron na rin. Sinawayan karo at wayan ni Maroro. Spa anataya katiyaswa. Tepay para. O sinakaungaya. Inanon manangayan no ni Meki. Takatenua. Tiraron tirana. Tararuana. Kadikiraki atiritagi. Asikiroi mangaya. Makurin ni kaungana no. Ncho ni Meki bukin mewakinan tiroi dei. Kamerurung ko dei itagi mangaya. Ngaya. Pauto ka atirikiraki. Ngaya. Inon temmakuri ane. O takame. O kadikiraki aya. Ndawagi ni misinari. Pero ni kinikana. Oy kay tabi wa ka nga tinan chips ay amin. Koya. Nakon takapara-para kita taro mauri. Ngaya. Temmakuri bukin Kristo. Nakon tiran ipupuo kin takawa ke aron temmakuri bukin tawya. Usmaya nakon tapapesito. Akoya nakon konda kaya iron tamne yaroy. Takabane. Kati metua tataro. Ato wala pa ipar. Ane tapay aka nga skunan ko roya. Kanda nga basi nakatauro ay nanon chamata. Punti king roy, punti tataro. Awan tapay ay pun motivate na imo. Aron na spiritual life. Ay tangin pa na mga siya. Nakuya kay na uwi kare sa. Ano ko ya nagi ko na spaya na ko ya. Gaben. Kamrap. Iya. Sa karapara misinari may bigyan ni Bill. Si kanakwara sila kawati rak na kain inanon na yata yung dana. Nagkikira kain nande. Si kanakwara sila gituwa na ke. Antay yaran jain are Korea. Te sabet ku de kwa tayo. Antay. Nainina. Ayan nina. Sangan niya raw na yung nag-ibuga. Antay. Antay yan nakawawa. Ngaya. Abon nandoy ki. Sina. Amin sabets ko yung kamari ki ayo. Sina rin nang kukure yay pati sabets ko. Ya kinakomento yung may Amerika ki ya. Bena komentirana. Mente South Pacific ki. Ando ba ya sinera sina rin danang kukure yay ki. Ang kanin tayo yay sabu siya kain nanday. Bayarari. Kikira ki. Kanako ako na iya. Ay katawrayan ara sa kurpogi. Pasta kare pa. Paya karawaring mina.
Aya, amen. Sa karabaya kain nararo ni gira ki may pondi ki may yande dona ki may sinaya ni gunaya yer. Ang tang roy de takan tay di kay. Ang kanda yayo sa ro ron de ara sa kurpogi pasta kare pa. Era pa ipunto panari kin daytan kameuri agi asan nako may mau kana benen meuri. May ro na pang kanirangin warere ke puni pepene yon na awitera ri menayay kasi pangawari miyo ko kay mente ami mission suakara ko. Me takara para ba takay taw no kondo uya pa desa koroboki. Tukwana teriri yarangin ikan siya mang kami yarang teke na uyay sukur I mean tespiti for Christ sabi na nukaan narasim sa mga suku tinan administrative sukun tiki tabi wari kara arapong mera berestens sa mga kara berestens ay si sa korobogin suku ngayon tan kaben yan men sukura ikikaya sagi pukin tibigin ni kareta kwara media direct ke sagi tibigin ni tibay me kanwa kira me Purika kira me, taime kira me, kataurawa kira na kontes pangaya ya kimene kangare. Harang ini kakawag ibukin dawe, ibukin dia karesa, ibukin ikiripas. Ngayari ko tinakuan sa korobog. Kapara na kuwag inanon tinakuha kang astapu ma kubiri yay ndari numakaya ke. The presidents kang ate triwa. Taka kana kunuri triwa. Yay te triwa. Ang kanite sa korobog kang ate sa makene ke te kaane pa na ina na kuroy busin te kaane o te samane kanga ngaya te sa pana ge ta kaane pa na bus kunang kanga na busiroy nam kanga na kya pana are te samanang kanena diu mete mane meterari o te sa kuropogin kana kanga na ina biri no makene ke chege ni ko mete na andari ke ngari sakit siti sa kuropog to ina siri minis meterari ke tenua tabi na rangini kakawak patawana te executive administrative o the missiono. Okay? Tinua pa ay kanang kakawag yan apun diay ni koroyo-royo on concentrate tinua na area sa kisito wana. Nano na? Ngati si pangay apun ng bubura. O irang ikainan wana pa buo ka na. O sinuri at mentan sa korobog yay assistant. Okay? O itaw pa ay irang kaungag pa yan apun diay dangin merurung doy te iteran sa korobog. Pa inakawag ina. Tabi me busin jobs metinan recruits metinan dari informations metenan dates meterari ke ay kana kawagin aki pangkana kawagin aki roy rungurung way kay mang didigi meridi kay kaya bakana ko ni karukuang kayo anak kontay kana roko punna na safe ka tara karesa maurin no menon tara karesa ang kana akawagin aki roy pay kay the filing system tenan document ay kay ni kapen na yay the file on yay na pente then the laptop o anakawag ginagigay kanaya po may gigay yay may gigay ako nataya pe minaya andiri kira on taya koreyo kangaro ayara kang abun sa kitin ako ngari on takakaron kon sa korobog may kukurin tekin na nanako itiaso nanay bubuog pa puntiaso ang ayan era na nakarikira kira asukukuray isugura pa ang ina may bokora buwo sinakaungagi nakon na makay na ragay kay pasina mga ben training aron ka bunga na akin tinan platform materiari rangaya itagwa kang abigiri mechanic ge anati sa mechanic engke kuna ata ampay paguri ako na ata ka bunga na akin na ako na ata ka nganga ako na pasin ka to kata nganga o ya okay na be ya pusiro ina be am ka ngaya ngaya rete sa koropo ge poni kay nano ami tataro ka hindi karesa am nakitarayon dari gimana kami natataro ibu kira ngaya bayangan nakoroya umaguri na makene ke nami imisin nem sukara ko ay ako na nakoroy pa ni kapene ya ito one the platform as kapungan ang kay CMS kana kam sa kaungan kay mandi kiti Facebook Prize panang dia in updates okay hey nakawag hiniyarara ni kape na kain tiya karesa mendetiya wariri ni karukway kaway irawa yariri ayana ang pandarebo na yarari si penensway updates
Ang ina may bukura kain dia kare sa muan nan kanibe na kain dare kare sa ye ay sipay irang ang tapon ngayari sinang kaung ngayara mi sinare ora sa kurubogin na miya kare sa pa sinawagi na kinupong nagay kay o sinakatayin ni kabene ay main te kiribas for Christ pa an update to na po nga nan kakawagin day CMS inakawagin ni Yara ara interest sa gero kontain ta kapara-para nganaro ko tan kapara-para amirwa akari na kinabera ya pa yanagi mga buwa pantapetay ta kangangan kapara-para ka anak ko didigay ka anak ko e para ta kapara-para turung-urung umetira may peni buwa kara detay aw pa abu atay yandara TCMS inakawagin ni Araya o na minagi Araya yan te interest sakit membership sakit tinani member de church pa tinani interest ang kana kunuri ang TCMS kana ko kauki apo ni ko ako karana ay ko ako ana status pa emina yan te interest awan ang kana rin na concentrated church to wana pa yanera ina kuna ang kanin follow up ana nampantare po na reyay yaki kakwa ina po amaya ori kuna ni kauki ari mina yosteria the system may kuna ni kauki ari mina Christmas the system may kuna ni kauki ari mina yabe me o yari gige jo na be panin inang dukuroy the program ngayari sa pun kau ngayar sa korobog pa sinariyain kau ngayar nariyain dangin ibubugin ako na yung ano pun updated royer ara system may sa kami ang ako kana simena sa sina ko na pati CMS ibugin na raribos merara titsit ito wana meto wana ngayari pun na ububusiya mangori nakoyara sa korobog amin sinarin ne kare sana ko pa sabi ay kare kebay o sabi katayan makuriya ray CMS ni kapena pa na update araya o yung information ni kapena yung Gmail may yarari na may buwa ko na sinamamanan ko sinakaungayra pa ina-updated sa ACMS the drive materari kike arang may si tinantigin ko platform kaya kang sinakunan ka pong ngayra sa kurubog pasangan bebete tamaguri kinakita yan rungo-rungo metayan nara metayan dirigi mete tirari yaki kakwa mga ay sakit de beba mete kay nanwat may kanya nga sinatiw na ngay nga siya kanya may rawa si rawa ya puro ayaw tay kamdarapan namin sinakatite yon te pay para sina karawan Iya, sigara para sa kurupog basta kare pa ibugin di dirong ayasan ka na ko. Di tayo kan na iyo sinang doron na ra perestin sa basta daba. Ya pusing kami agi kami na sinani ko. Kamabe din na abes yay. Abo niyay. Pwede dia kan ada sinori yang day sinani. Kanda pa rin maurin din bakantayay. Kuwan yawag sa musiya kaya may sinanong bakanian din ako. Asa kaya sira pare simenay na nung tumata punta tayo, okay? Lean forward, lean backward. Gawa na ako. Lean forward, lean backward. Stand up, sit down, do the left, to the right. Lean forward, lean backward, to the left, to the right. Stand up, sit down, do the left, to the right. When nothing else could have, God lifted me. Love lifted me. Love lifted me. When nothing else could have, love lifted me. Ante sa tayo kayo ba punto kita tamas, sir kung tuwi kaya po. Ate mo ni ba, si kahit awi at Department of Directors.
again at the program, Maria Karawag in the Spirit for Christ in Brisbane, Australia. Si kakuha manakay, yay si pangayaran ni kakawak. Kanaya karo tabi na timan na, ay nakunaan na kinakuroy tawag kaya si manay nano na at the mission. Yay doon na takaragay yag itong kinakawakyokya. Datay doon na ititira rin kinakaway kikay. Datay na imanan de ititira rin kinakaway. Ayo sa kita karag ya kanga kam nairan ano na. Basta kita rin ya sikiroy makanga teka kairan te yang. Ayar ko na ba timisina re tayo ya. Gero ko timisina ya utan re pore bayarang ni bo. Ayo so nga te wayo ko po ano yan bas kayo. Na is baka po na bang kay dosin. Ay po isip pa po si wayo may dosin no yati na ba kay. Ita ko na kundi wayo wara. Erang sikiroy te re pore bayay. Monte sikiroy, bubuha ka monte sikiroy. Ngayari ya katinana ba tere pore bari ya iswang angkan ng kay. Kangapon na kaya nga ni meaw na kano ko meaw ya po ni meaw na ba. Igani ya na pore po. Aya sa siring nga. Igani ya bay po na. Ari ka nga sige na kunti tismak. Ay ako siya na ba. Okay? Ay mina iswang nga na ba. Akan po nura meaw na warang kan. Okay? Mana meu me ya tere pore bari ori yang wa meu na me yang wa meu na. Ya kino konte meu. Aya swanga na ba. Uray kana inora ande pore bari bai ibuni yang o tutan ate makanek. Aya dia swanga. Yang akan noria. Aya ri gani ande pore pore. Ina konte ta bari yasan ko ta bai muyai. Kangai roro okay. Aya mang ko akya. Aya swanga kan kingi yang kan. Naring kingi aya po ni meaw na ba? Oso ito ko na ba? Basta kayo ko kisi misinari. Ayaw ko magkaya na kinaba. Angay ito ko na ko nakangat tiyong o tiutana. May napakara. Iya saan na po na po yay. Angay rin mimi bari meaw na po na po. Tari day ikunan katipen ako mantakara kayo. Naroon na itakin na sakit sa kayo diya rin. O sakit sa kayo diya sinariya iniria. Di ba manibuwa ka? Ma tari day asikunan na na yay. Tismaka rin ang maririgari. Kanya po ni puna na ba toro na, ayaki na ba mew, rapatan terwere po. Ari busa rin ni kapani ari. Ayari, Department of Directors, andaran na atakin natin sa Kurupogi. Tapera man the administration, na tapera man the department de kanin ko kakuro. Apo ning kami na bakante kare siya. Kana si karawaro ito maguri, imahin the Kiribas for Christ ay. Sinabanin po sinakontakanta ng asituwan. The Kiribas for Christ, ya kira-kira meron na rin ang siguro yung teman na kasi office. The Kiribas for Christ, ya kira-kira iraura ni kapan. Ito ba ni Karawag yaw aurari, yaw presentation, yung warirag. Nakay, kawong Roy. Amini, mga kaning kami amitay, baka natirag. The Kiribas for Christ, ay nakarawag yung tatayay. Iray ni kakawag, iraw ngay na tinan ni Karisa, basi nakaroy ito pero kakawag yay. Payo bukina. Inana konsito wan at program. Tinahin ni Karisa ni Kabane. Ano pa nindo kami irwa, ay kakakuro ni kain kami. Awan namin na irari kimi. Herake. Ano na. Pangayra man job sa may kay, siya ko na hindi mo yan tinahin irwa kan, patiray karawag, hindi Karisa tuwan, mati Karisa tuwan. Enapon na ko na miwagi, ari kan na maguriya, mayruwagi ari ko iromi, kan na maka mga iya, anama kay dari kimi, kam na kapara-para mga iya. Anya rin kakawag. Ngayon, sikay na noong kami atay, sikay na noong kami kaway, sikay na noong kami ni kapani, pasinaban ng tao ba, hindi pa yay. Awayo, onoriyak yun, tipe-tipe kayapanin. Ito ko na tayo katuwari the President's man, the GC, the General Conference. Saking kayo bikinig. Sa menan tebuwa ka. Ayaw po na saan? Kamukariya kay Saki. Ang kayo sa menan tebuwa ka. Awas tayo na tuwan buwa ka na kingkay. Aw? May po kinasitag kaya. Patirong-orong, imenaroy-roran tatayay. Sita ko ba, kabaniyan tirong-orong imahin ako ni Yesu.
Amen ina nun te kare sa ni kaisbong. Ay uray te kinna. Mate panay mangori. Pai na nun nau kamate pa yaring memere. Ana ugaw kan te pai para. Ay ta ko pa yakin ano kawag doni mak yai mena ina nun anjata yai. Ata po ning kuena ba. Pasika kwawa bayo rabatan te kare sa. Ay na tauroy ni koso ta Yesu. Iman jatai enokiyai. Ya kando ko tuwe. Ay maguri mate botan namata. Ay rinayan jatai. Mga yara ngay rai kay ni kapen ben ni era pate garan ni kakawak. Ay garan ni kakawak ibukin karawan si bangara. Ay kasimena inano na jatai. Hadaran ni no sambayan wai gina. Ay rarap. E pundo ko roin tayo. Ayo sinari na ng tuta na harap. Our theme, as kapunganan, the Kiribati mission, I will go to the deeper waters. Yes, ano? Lean forward, lean backward. The one, anak. Lean forward. Ayo ara thimas kapongana. Asina program kawong rayatay. Enamaki te Kiribati for Christ te pima onowa. Nigaro ko wabui merwaiwa nakas. Wawa tanga wabui onowa. Ane te tay ayanaro ko yara irwa may sinanu ko anaro anira. Te pima wan te kanima pong awangina irwa may sinanu ko anapen ko sikay. Aro ko ikay gorobu ang kanan te kangasikanta ni ngaya. Asa pa na ba ni kamana ko yan ako namita po ay kakakuro. Ano na sinatauroy ni Pusimaya te koragay kay yan ni mo yung ara the Friday. Ngayon kaparaw mo yan na rin kare sa kakakuro. Ayo ara priorities pila sa ikasi simenay na na ay ito ko bayo ng wagyog sinagin ng dawat itayay. Mayo ya kito ginigago ko ibukin na bayo kawai ra kawa ginanon tilimawan ni ay okay you wanna I will go with God I will go with God I will go because Jesus loves me I will go with the power of the Holy Spirit and I will go in God's mission ay kaya ra Department of Director sa yasan ko siya ya ayarong yon ta kan the Kiribati for Christ ang ay kay na matikare sa matinan ko medya kaya karawagi ibukin karawan tes pangakawag ibukin the Kiribati for Christ. Kamuring nga nataka di president sa Dakota kinte the church conference sa data ikang kuana ayuhin. Tirano nun tataka no kumeni nun tawagay. Ha? Kaya po tatay. Ayar ko tatay ang kawag ibukin Kiribati. Sinangkota te kwawa simenay nun tatay. Ayo a vision. Living a Christ-like life to make disciples. Ano na, sinakaban niya ratay, inanon Kristo, pa sinakarikiya di kiday. Ano po kinang kahit mission, eray ni kau nga, may siya mission na rin tatayay, apo ni may silang ngaira, kasi kung naanik, ipatani bubuog, ibukin ti Evangelio. Ara pilas, sa kanapan ni ko asikan, awarawaki ang kawag, kasi menin ano. Diyan na ito sa prayer, ito ko ba yung kayo wakinak? Ay wakin nak tetaru mauri are tetaru are jawa isua jawa tipi mawawa a jawa isua tatairik. As fast tayo na kun kato katini pong. Sikantan nga ngay kanti kari sa pasinaban ni nira tiyak mamataman. Akan ano pa yung kari sa yagi tiyak mamataman. Nano na aswairo ko terong ko romi. Mga iray kay ni kaban sikantan nga pasinay tiyak mamatam ani kato katini pong. Sira kanon ti program maki akin tinimawan ni kaya ko. Are the family, the neighbor, the working place, at the end of the world. Awan niya mga wina na bangkaya yarawaki na nun tiriligay. Ano po kinang iskoya tayo magunin na bandana ko. Pasigaro ito consultation mga iya. Kaya hindi ka rin siya. Ay kay bayo ka rin kakawag kasi na kakura-kura irayay.
Ayos sa tatakari. Ay sa kayo tayo tira. Tayo masu. Ay tayo tatay sinang kausi matarayay. Ana suri nga tayo kabawro at yakin na. Ya kano ko rin kitawa ya. Nako iya to ko rin kaya may na. Namita nga ya kam kausi ay. Tatay ayo. Unang yon to wana tayo kari sa sikantan nga ya ba. Ano na target. Ay to ko naman na titipad mo to talag tayo kay. Inaki rang taran buburaw nung kanano bakoroy kaway kawag kita may karisa. Ngayon, mahal po natin sa pangarap. Kasi nakairiya sa kurang, ginakunong Kristo. Awan na ito, kubaran kakawag, kiribas for Christ. Ay the booklet yan as magi. Ay rege-rege, maroon the Bible study guide. Kasi nakapungan na ngayon, nakainti karisan ka ba? Ada kapungan akin tayo ni si wan suray. Yaban na wan suray ayaw akin na bangkan the 40 days. Sebab semakin po kaya kan ngayon ratay punya na para po kain the priest ko yay na baya po kaya ni karaway di kini karawa ngayon lagi si kaway. Si kaya daw ba asapot kain the dirari kain the speedy yan na yo ang ngayon katawang sponsor ni tinahan materials ay Ana the plan na rewa kinaron tayo ayo. Okay kay tanan topic sa ikana kana ko kinaron kinibas for Christ. Na kung kuno ito kinagiba. Yay the topic ari sa kana ko. Ariyon bitakin tatabas. Esan. No kon duwa repeat the word. Siguro hindi akin nan tirigay ba na kana ko kita topic kan. Tara mo kina. Nga bitakin tatabas. Ngayon ang kanya ko yan, na puniban, nangina, takorak. Pari ang tatangin at tutabi kayo, kani kiribas. Nanakana ko, kinanon tatayay. Tira, bukin na. Padalaan sa atin, kaban, naban ka na ko, tirong kayo yay. Kasi ko, yon dori kaya, ada ngayon, bukin, pitakin tatabas. Ay, takuro mo ganyan na ko room sa tayar. Kaya tama yung takura kaya na ko bitagin sa tapas. Maukantan nga papunta uro ito na material kan desmidi. Ibon na ko rin timatan sa the notice board ay kanga the notice board. Ay kasi ko kaya Ganon, ada ini ba pitakin sa tamas, ada kana ko temperan sa tayari, paan yung ko kawagin na sa tamas as Sunday ay nakakagag sa tamas. Bukit namin ay nagaratan yung mga yan Friday, 9, women 9 ni busy, at naman na dyan ni Matang. Kaya nang tawroin na kumain, dakarwaya, tirong-rong ko inanon tatay. Nanan lagi, arang. Ay kahit ako rin kaya na kundi the Spirit for Christ. Kanura may siya. Kamatay pa may sila teman ya sikapan e bukia ako rin kay. Teman ngay. E bon bubura teman ya bani bukin teman ngay. Iya na substitute uta na the Spirit may bubura teman ya kabani ki bukin teman ngayo. Pasitang pa teman ngay. Ya kima te buaka. Eri ini kapungan na teman ibukin Kristo. Ani man ngaya te kore kay. Ngia banen nako, anaro na kamungurang kay nugri kagia. Apo ni banen len baye garang ni mais. Inanon jata yari man ngaya. Gesi man kay ay man na apo ni ko sa otaw. Ay skiroi ra te ka kinwa kay. Ugatan nga babag.
Bangay sina karoy na bakakin wage kakawagay kay ibukin Kristo. Akan na tinan training ay kawagin aking kay ay kay tinan wage kas karoy may missionary yon kiribas tema tuan dita ki mangayo anda taro mangaiya. Ayo ngay raramaga si meninano na tinan department of directors bana integrated ibukin karawan the program si meninano na bana sita sikina. Ato wana rin kakawag. The program nasa kito kita yakin ng tayo kano ko, the 2 days on fire. The 2 days on fire, ano kung happening soon. Ay ano na kita ka 2 days on fire, si kamaraparakin, why we are 7-day Adventists. Pari lang ni Mais, kaya ni Kiribas, ay akyo tantiara at isipong. Sa kataya bantay amon na irararayo, ay eri kaya na bato isipong. Ngayon kayo man itab chuwa may gaya po ni kata chukaw. Ibon dagi na chukawan na ngayon ko ni kapara-para chuwari basta kabong. Ataw ko chukuragi. Naririnig ka matisipong iya to tisipong ina no. Pakya chuta chatakan. Masinakasan ako ya kain ni Kiribas. Atirano ng tataka ay Adventists. Pangayra chukuragi ay kaskawagin na tatapos sa takaisipong. Yay karinian te suayora agete buina sigasyo ta yesu unday nako ari ay teten brabes irora ora kanta nga bana mais ay kana nora dewe inanon te kanta nga ayum anday te missionary na si bobogin garawi ata ya kana sinanugo lean forward lean backward the one nako lean forward, lean backward, to the left, to the right, stand up, sit down, to the left, to the right. Lean forward, lean backward. I want to go to the right. Raba. Sarong kanente, nikay nagin na tayo. Ito kami kita tayo. May mana suara ka sa musiya tuwe panoroni ra. Namaray mana suara kanta kay musiko po. Kobyaroni. Ira. Abaya terong nga natagi na manana. Sawara ka tikibuayo tuwana enak. Luke 5:10. Ngyan ako ni kada nakuha. Ay tagi nagbangya ka rin kay karang mais. May ako Pedro. O may ako na pero na kita paman. May ka nga nantay kay Yesu. Tay may ako. Okay? Umining kay. Akam nakawaya antay. Kan nakawaya amat. Kanawara katiki bayo ano ena putar maruro yana sawarigan kabane mani karigan baik gawanan no ay mamaguri tamo in Jesua yon nang Titaka sinamaruruagin natin kainan na dapat sinta tayo mamaguri tamo in Jesua yon nang ada gina ke baswa iri ke John naba eswa iri ke karawa aswa iri ke anteba masitera siteran enano airo aka kamya kutarakina ito yung nagnipay para tabi wan dati animatang formless. Kamasan nura tipay formless. Kanga tipay kanga akiana shape. Ngaya akiaron jaina. Kanga yun dami namin na yakuna pa ini namin na ini kaya ay pun jaka kini pa ito wana. Ito yung nagbanggit ka na bay. Ay ngeri ay kari ka karon mga nabat Yeswa
Ay suway ni kibay no na ba awaki kanwana ay mena tiro imarawa ay ba maguri damu dia suwa yondan tiro ina imena tiro ina non jana bayo sita po mi yonda kintiran maroka ay jana bayo ipuni meuna na bantiran kamuri ka tirong rongan na natayno e meuna jana bayo tiran ngera e yakaki irang ni maisha na taynoa ay ekana ko teman bana suwa ki jana bayo payasa no kon tiya pag suway ibuin tora kinantiran maraw yai ta payarki irang ni mais jama tan jana bay ay ki kakwawa ta payari kin na taynoa sa kinabasingaya yayayaran na ba takara gere noa kanga takara kin kay gonaki ano na kana sigarawan yang wa ta payari kin ta tayay aja na bayo ibundi ki pakanga tiran akan matay untuk kintatay ina mga bunwana ko na ba John na bayo kanga tiran mena kon tira ina wana ko jaka bubu entiyay ngaya sawara ka tikibuan takawani beto na tenuwa na kuweb akam natay mo Karena sino na tigi buayo, akang ita akam natay mo, banin ako ni pong yakay sikatani kakani ko, ay kanang ito umin na yara, oy na yakay paparu, ani nakangay, yung araw ko na tegi naki, pamangya masuwara ba kasi buhay wana na ko na bani ka pa ni mangyara, gemo ni karika kyo nabe, yung ginakunti karika pa iyak, irarang ini mais jamata, ngaya, nakakuha water ko ayo nakangay, mani, kaya matera ba kasi mo, matuturo tuwana. Ako pun naroon na ba John na bayo, mangkimo ni karika ki John na ba. Ako tayo kanga tukurak yakan. Ayo yakanga. Sikandar ngayon, bangay na sinagi na kanga ngayon. Wala ka tikibuan? Tuwana na ko. Para ba iroya, kayakan na tayo, babuniyay karawa mangguangguwa, nanataya ka Diyaswa, noon tiya ba? Karika kimantira, amantira, karika kimantiran, tiran. Yoking kanya karika ni bahay tamakuro tuwa na kibuna huwa ki. Awani bukin ang kaya lagi, mamaguri Diyaswa yondan. Matakora kay agi tangiriya banata terongorong karika kita na bayon tiran, tiran. Ay minakanga na. Sawarigani. Gawa na ako. Ari uruwa ka kiya yontia baring keke, nge asawari kari kaki. Gawa na ako. Ay yaki ba sinori ara wara tayo bukan na tayo kana ba te yamata ay kaki tangira te aso raw yasan ka jana pirita te aso enang matera te bayana riki jana bay
Mau nanti, ena sinima kita na bayo yai, awana ko bayi ni kapan ni takapuabu. Ane bukan kita gina kita koso suabu ikimuna ni mawa. Akapaya kanar kilo ya jera. Demo ni mangau saya yar, roiri, yaki, enak kuna ni kata ya nakai jamata, jamata rimina. Ngaya, na. Posisi tu wana teta ya setengah kami awak kira yai, masih mondokon Yesus teta yayu. Anya kanga terong ay kain supaya na koiran ten. Tetabas ya ten kainan tetabas in teta yayu. Teki buari emmam makuri tia suayo andan. Ikan nana teki buan de barang iskro ita kana. Anun teta kayu teta nebera. Itara ruwa tia na bayo tia su. Aya rang kana na pa kukan na kiri kipa terang kaya na teta kinna. Aya kinna pun dia teta kinna. Kana kukan na kiri kipa kana anjay. Karena kau nak kiri kipakan anjay, aku suka mau miron tuwe. Pau, penanya tiakin nanti bayi barang, ayah kita ngiri negara rigia, kangen tiakin nak kita kapan maka ikut kita yang negara wai kaya ingkai mana pendana tiakan apa, nikawa kina kipakari anjay, tepung ini kaya setaka, meni mati yamata, ayah kita ngira, dia semua, tempat negara osinakoim. Jata yai as musiko. Bako biaroni ra tawe. Sakit tangiri dia so pasinariki. Patan siringa ngairan jai. Ya sanna kom kauring dia so dekan jan na bayo ari ya kakinteran. Asa kina patangiri tawe pasinariki bayo re togoraki. Aki ka keve jan na bayo eriki menteran amenteran. Roni ra tawe pasinaka kwawa kon tayo nako. Asinata ya dia tuan jata iyo bananga ki pakara ki jan na bayo takarau. Mata kina kita uan tepuk kita khusus, eneng pakai Brimton tiaswa, ada nak mauna jalan nabayo tiaswa, bayangan ni kaya sekaki, dauroin busmai itu tadi mapo, ada nak ruang kon jalan nabay, abaya ira tiaswa jatayai, rani ira tahu apa sih nanti kina terong orang ayo, mata nanuan, teri ni goria tiaswa, ni bete yaman tiaswa, panah kiri kita uan pakanan tiai, nayarun nari kita tiaswa nana pong rota, sinabete yaman tiaswa panah kita dikaki. Ni mga tara jan na bayo tiaswa. Pagi te bayan erki tiaswa. Mete bayan kawak. Basi naman ang ako im tuwe. Asinay di mangko en tata yero ko ni vetira yeng. Abaya ira roni ra tiaswa. Basi naki bua. Asinaki manitas tiaswa nanawagi tatan kay sataya. Paya kani pena pong. Abaya ki ang ra tuwan tata yeng. Amen ay ra tuwe. Yey si pangara kawak ya ko kanira tiaswa. Ara ni kakawak tuwan tata yeng. Pasina pogia ani rake tiri man ya kata karu atiaswa asina ko ka taru mauri ni kwawa are pun taru mauri ya kim toya are ko harika aro manab abare era pura batan pura ngaira sina ko misakin do ira meskani ko naranda sama Yesu ngaya arawa awar sa kamao amen. Mary, everyone. Thank you, President, for sharing our final reflections and the thought. I would like to a big kamarapa to all of you for coming this evening to join our combined AWA here in Korobu. This is just the build-up towards our Kiribati for Christ in August, and may you go back to your local churches and keep on doing the great work that God has entrusted to you. Thank you so much to our leaders and directors for presenting, and we wish you all a blessed week, and may God bless all of you. Thank you so much. Good morning. We're serving breakfast here, and we hope that everybody is happy. Iya, Mauri di kimain nung kami tayo karakuragi kakawag po tagami. Mauri mo may korobu. Era pa, temo na pa yung kay saro kan duwi kaya po wera pa to we. God is good. Oh yay, kangaya. God is good. Aya event kakawag kay puro ko yan. Kamongan na we. God is good. Daron na kamongo nang anawagin na yung puro for Christ. Sinawagin na puro for Christ. Men Monday nights. Kaya na kami tatap.
kamawri nga sa kapara-para taratake. Ito pero nga may arayin dress kasi nakaidiyan nung orante tayan. I'm here to learn and just to know that what I can contribute to the overall mission and the goals of our mission, especially for the 5 years, the Conquer. So yeah, I'm looking forward to the event. Thank you so much. We are excited about the presentations and the launching of the huge program in the South Pacific Division and passionate about God's work in this division. I'm looking forward to the presentations and just fellowshipping and all the inspiring messages that we will get. I'm looking forward to the President and his message to empower us here at the SPD conference, and also that we can take it back home and share it to our church members at the local level. The fellowship that we'll experience together, the messages, and how we can improve in our countries, the way how we share Jesus with others. Whatever is discussed here, whatever is presented here, we have to go there, go back and try to contextualize it into our own situation there so that we can navigate very effective there to our people in Kiribati. So that's basically what we are here for. The desire for me is to see the participants, the delegates who are here, to be inspired from this program, SPD for Christ launch. More than just coming to Australia and be part of an event is we would like to see them empowered. We would like to see them experience the outpouring of the Holy Spirit in their life, because as we return back, TPM for Christ will be happening during the month of July and August. So we would like to see our delegates coming here revived, empowered, motivated as they go back and they continue the good work of witnessing, evangelizing and preparing souls ready for the harvest comes July and August. Thank you. Hi, welcome to South Pacific for Christ. Hope you enjoy yourselves. May God abundantly bless you.